Ano nga rin mabaling ko na pangway agong ko. Makasaw kayo mo't. Ang sag kayo mo lang. Laki ni ating ko na ya. Na may mula di nansagan kaysa dangraw. What? Ewan kayam. Anak, kumusta mo di na panam di kalman? Nakawat ka mo lang? Huh? Madi nga rod manong. Natiklo gamin. Di ka babain jay ko. Baka da makabigbig kinyak na follower. Ipusdak niya yung Facebook, ha? Hindi ka tateng, sumikat ka. Mitreng na panikipila. Jay, ayuda. Awan, tinaawat na. Takam. Ang rin na malat ang awa. Trabong. Yadubo taman. Sakto, nagadusaluyot ko dyan. Or di pala, idumo lang. Kasi problema man ti pagsampaw ko. Isa ba na, kung sa nagtubo, manungal daw nagtudaw. Lubasit pa na eh, Roseng. Uri pasita yun, pagtsagantan Sayang. Alaan to mo lang dumakal. Kita ang baka daw ulit. Dapat ulag na mati kasi yung mait. May meta di sigurado tanang. Tawag ito yung bangер. Mo bahak. Pati na eh, baka mabalin na to eh. Okay, si sabang mabaling kidyatan. Natangka na natan. Pinerte nga to na. Jay. Ay, napaitata, madyata. Atini. Atini. Oh. Manong mo lang ang iwa to yun. Basit. Mabalin nato yun. Sayang. Nagkilim pa Baka maunang tapay ta. Nay, mabalin nato yun. Turang pa para kanya mata no madalusam. Ape, ang may sata-sata ko eh. Ha? Basit pa lang ata. Kapagalaan Patawarin ta mo nga ng Trace, patawarin. Pagalaan ta kami sa balay ko umutay. No kaya mo dito na bumula si Dajay. Ganyan, taghapol Jay. Awan, panig, basit pa eh. Sayang lang. Ako Jay, banger. Jinay, napaspos-pol Jay. Andres, da napansin ko nga kulay po raw Jay. Ha? Ano Jay? Ito na di kabayugan. Ano Jay? Kita mo ngamin may Jay. Kista bang baka ulag Mike? Maday. Adinaw. Ito Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yung mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Kista bang baka ulag Mike? Maday. Adinaw. Ito na eh. Mangukupsa. Alam. Pato ata bahak. Kanino ata? Kamu Baka wangking kanya tal. Tirahin tan. Tirahin ta. Hindi, dalusam. Alahan tata. Awan lang taging kanya ta. Oh no! Sika mangala. Katag. Nalawagan. Oh. Ang balata, hindi ka. Katang ka yun. Katang ka. Hindi pa ni, makasulik ka dyan. Wala. Aray ko. Ano saan? Tudok ako. Naayad lang mitang. Pilik silpong ko. Ganito silpong ko na eh. Siya mga ala. Nabitak pa ito sa ramingnan. Awan tulog na tao eh. Wala. Puro ka. Aray ko. Sumipay, tika. Hindi nagato itlog na bahak. Sayang may tata, itlog na. Ganun, mabasa ito yan. Kukupan na ata pa eh. Wala. Apay kasi itlog na na eh. Kasi itlog manok mga ito eh. Babasay. Ay, bugo ka ito yun eh, nabasa. Nabasa? Ay, Bugo ka ito eh. Alay mata pa ito. Nagado na eh. Sama di masaya. Hindi ako. Isa ba na nagatagtatakaw to yun. Baka si tama pabasol. Oh no! Sigurado mangalan. Dari ka mapabasol to. Tanan, may ba mo? Sabagay na, umagpala karne.
Papasok naman, damdama, katungtungan naman ni Kagawa dahil. Ewan kaya, nakita na ka ni Kagawa dahil. Malipay. Ay, isa pa. Sa Bigat yun. sentog. Kadwa daman nagito yung tirador tirabungon. Nagtudo lang talwal daw. Agtakaw daman nun. Kita ni magman, kakataw-taw. Hoy Manong, papanan yung manon. Apaya, nagsabol kami ti Masida. Daresib-sibo na tangiwa mo. Una nga resubsibo nun Manong. Apay ana pa nagkunam kinyak, pataw. Ay, ano nga pa to ating ko? Kalding, natangdang rugang ko. Uy, nadangruso na no kadagduma no kabay ko. Pwede na nga tamang angot adin ading mau. Ano mga maango nata? Katalang mangiwan nati umanggana. Hindi na mga paganahan tagong na. Ano nga rin mabaling ko no pangway agong ko. Makasaw kayo mo't. Ang sug kayo mo lang. Laki ni ating ko na ya. Na may metla mula di nansugan kaysa nadangraw. Ewan kayam. Anak, kumusta mo di na panam di kalman? Nakawat ka mo lang? Madi nga rod Manong. Natiklog amin. Di ka baba-enjoy ko. Baka da makabigbig kinyak na follower. Ipusdak niya yung Facebook, ha? Hindi pa kita dahil sumikat ka. Mitreng na panikipila. Jay, ayuda. Awan, tinaawat na. Katawa ka palang Manong na purnada lang aro doon. Manong, napicture na kapaysa. Ay taga City Hall. Kasano ngayon i-post dahadya yun? Kababain. Kaya ko man na picturean ka. O mo naawa mo. Tinarigat dyan, no, naawa mo, tapos sa picturean ka. Adi, di ka babain. Si ka Manong ang naawat mo? Si ka ba akadamot lang naawat mo? Awang nga ro dating, ibusan kami. Naudi kami ngayon tipila. At ito mga amin nakabaybay nga gargaraw. Pasulon nakpay. Agpapada tayo ng matgam na awan na naawat na Manong. Ano, madi tayo agboto sa Ay na, ding. Agbutos ka ta. Kung sayang gamin tabutos mo. Madi kagbutos. Basta pilyom adi pagsiyaatan ay nalaeng, ay natalinaw. Ay amo na tayo aramidan na. Madi kasla dinudino lang ti papapanan na. Mga bagang ka panagsabong, awan Gusto aja ko na ni Manong mo. Basta kita ay maja paglintigan na. Sige nga rin Manong, tagagay sa lang ibotos ko. May isa na mayor, may isa na kagawad, kan may isa na party list. Well, sige, butos ka. Tatakal nga pala ka, butos mo. Basta ako pagragsa ka, mabalin na dyan. Apay, papanan nyo manon, agtakaw kayo man rabungan? Kana nga nga raw, awang nga rin ti masidan. Aw manawat nga ayuda, di agrabong lang na yun. Supaya Andres. Adulat tamit ni masidat ta, orewan ti makarkwarta. Supayahan, tagaroon ka lang. Sumurot ang Manong, marami di balay eh. Ate mo, tala surusurot. Marunong kan. Taka nyo, baka maulan na tayo pa iti karuwa. Hanggang sig ka manin, oh. Karokan.